Okay. Alas 10 na po ng gabi. Kararating ko lang. Tapusin ko lang itong nahinto kanina na paggagawa ko ng latik. Latik po ay ano po yan, gata na nyog tapos hanggang sa maging latik. Okay. Hinaan lang natin apoy. Oh. Yan. Alright. Luto na rin po yung malagkit natin. Kanina pa po yan. Kanina pa po yung mga alas 2 ng hapon. Nahito lang kasi yung mga dumating sunod-sunod na pick up or pick up sa Lalamove. Umalis po ako. Makararating ko lang. Halo-haloin lang po natin yan. Habang pinapakuluan. Halo lang. Walang tigil na paghalo. Hanggang sa siya ay maging latik na. Tatanggalin, pagtapos po niya, tatanggalin yung latik. At ilalagay po sa ating biko. Biko po. Biko ang gagawin ko. Oops, kumukulo na. Kumukulo na. Halo-haloin lang. Matagal na haluan ito. Mga kalahating oras. Tuloy-tuloy lang ang halo para hindi masunog. Kita niya, kumukulo. Oh. Kumukulo. Oh. Lakas ng kulo. Oh. Ayan po. Kumukulo na yan. Kumukulo na yan mga kapatid. Ang sarap niyan mamaya. Ang sarap ng biko ko mamaya. Huwag nyo nang pababayaan ng halo kasi masusunog. Pasensya na po at medyo maingay yung tunog na ang aking exhaust fan. Hindi na nalilinis Medyo maingay, siguro narinig sa background maingay. Ang daming latik nito. Tatlong buo to eh. Nanyog. Oops, medyo may buo na. Kunti na lang yan. Kakunti na yung gata. Ibig sabihin magbubuo na yan. Tagal ng haluan. Pawisa na. Ayan kita niya. Yung magiging lapit. Ito tumalsik sa akin. Ayan, magiging lapit yan. Ayan na. Ayan, magiging lapit na yan.
Pambudbud po natin yan. Kaya ako gumagawa ng latik. Pambudbud po natin yan sa ano, biko. Pag nakalagay na sa lagayan, pagluto na. Ibubudbud natin sa ibabaw ng biko yan. Okay. Ayan na. Ganun yung tsura, oh. Wow, ganda. Ang ganda. Oh, diba? Ganda. Yan na po yung magiging latik. Ang dami nito. Ang pagkasano, napakaganda. Diba? Saka may ano na siya. Mantika na siya. Naglagay siya. Medyo papupulahin na lang natin po yan. Malapit na yan. Papupula-pulahin na lang natin yan. Tapos ibubukod natin. May mantika na, dami eh. Wow, ang ganda. Hinaan natin ang apoy. Napakaraming latik nito. Napakaraming latik. Papupulayin lang po natin yan. Kung pinupula lang. Malapit na. Ang dami na. Ang dami. Ang daming latik. Yan. Magpula-pula na. Kunti na lang. Pagka pasado na sa ano yan, medyo mapula na talaga. Ibubukod ko na yan sa mantika. Diba? Ganda yan. Tabi na natin. Ang dami. Ang dami talaga. Katuwa. May latik na tayo. May mantika pa tayo. May langis tayo. Ngayon. Okay, bukod ko na yan. Okay, kumuha lang tayo ng pang budbud sa ibabaw ng biko. Masyadong marami, iniwan ko na yung iba dun. Tapos ito, malagkit na kanin, ilalagay natin dyan. Yan ang technique dyan. Mamaya na yung suwan. Papantayin na lang natin ang kulay niyan.